So, hello guys! Welcome back to my channel. So, I am Yuri, then gagawin ko ay unboxing the Venus High Heels. So, I'm just so happy kasi in-order ko siya. Just so very, very happy. Then, this is my fourth heels. So, look at see guys. Here siya, oh. So, pagkabukas ko kanina, tingnan niya, nagka-damage. So, excited na ako, syempre. Then, open na. Unboxing, Venus High Heel. Venus, wear it, love it. Look at see, guys. Yan. So, open na natin in 5, 4, 3, 2, 1. Wow! It's so incredible. Let me see. Oh, wow. Oh my goodness. Tignan mo, oh. Pak! Sorry, palaba. Oh, then, ano na. Guys, tignan nyo, para siyang Jojo Baragais. Para siyang Jojo Baragais. Para siyang Jojo Bragais. Yung ito, oh, parang Jojo. Pia design. Yung kay Jojo. Pero ito, iwan ko kung anong design to. So, ang color niya is apricot. So, my God. 6 inches. Nagkakahalaga lang siya ng 1,190. Yes, yan. See guys, oh. So, pathetic. So, oh my God! Excited ko na suotin. Oh my God. Ito yung isa. Ito yung isa niyang part. Oh, look at that. It's a very wow high heels ever. Goodness. Look at see. My goodness. Sunod naman, bibili ako ng Catriona Gray Ear Cup. Pero yung class silang. Ay guys, look at see, oh, mayroong pasobra, oh. Pag napudpud to, eto, oh, pag napudpud siya, may pangpalit. Kunin natin yung pangpalit. Kunin natin yung pangpalit. Oh my goodness. Ito yung pampalit, oh guys. Look at see. Yan. Pag napudpud to, Ano bang pala theory? may pangpalit, oh. Oh my God. So, guys, order kayo sa or add me na lang sa Facebook. Then add ko kayo sa GC, no, kung saan ko to nabili. So, lahat ng size niya 1,190. All shoes classic na po 'yon. So, pwede nyo po sila puntahan sa 21 J.Molina, Concepcion 1, Barangay Concepcion 1, Marikina City, yan. Nasa building po sila, yan. Ganda. So, ito siya nakalagay. May 9 inches din sila, so, yung mga mahilig na mag-heels, syempre bili na kayo sa Venus Heels.
Tapos, ito yung resibo nila. Ayan. Ayan yung resibo. 1,190. Size 40 kasi ako. Look at si size 40. Size 40 yan. Yan guys, size 40. Huwag kang magulo pa kasi. Bye! Naka-5 ka na po. Malaki kasi yung paa ko, so ay siya po pala si Ken. Hi. Hi! Tapos si Joy, malaki dalawa leeg. Hi! Then, okay kami lang. Then guys, kung gusto nyo po silang umorder or magtumingin-tingin, just search on Facebook, Venus High Heels Marikina Shoes. Yung may search na pag gano'n na, pak, gano'n. Yun. Next, we'll see the ear cup of Catriona Gray. Thank you. Thank you!